nasa Exodus 30:15 nga ang adlaw pabulay sa Modyo way trabaho. Ano man? Para sa mga pahuway yun, manang isog ito mano. Sa adlaw bilisan ito, bispila sa adlaw pabulay, ang mga katawan nito sa Israel, magluto, mahandang na para kung mga katawan. Exodus 16. Ano yan? Kumaw na kalapiya. Luto sila nito niya. Kung nakamatis, makaano sa ika ito. Kaya pahulay man. Kung lisod kayo kumano. So, lisod. Ano yan? Sa Exodus 92, kita siya kayo. Ang ginit utubig na yan. Yan kuha nito. Parte na sikatatiya. Kapag kuha niya kung kuha may magkalilong ka. Kating ipit kayo mga kisunan. Ang adlaw. Ipit-pit. Wala na. Ang gusto ipit na niya. Huwag ka sa mga kisunan. O niya, kung mga hawit ka, ay huwag kay pagkakasusunan o kay ng butin o kay mga lupa sa pagkakasaya. Wala na, higpit kayo na doon pagkulay. O niya, abuso. O abuso susi. Wala ang Diyos ngayon na hulo nga ang daw pagkulay. Sabado. Papulit po kanina yung Brad. Crispin Tampos ni Ilgalio. Kung sito sitting ito sa 19, bisa ko sa lahat po lituay pagkasiluan. Marami na sabay sa iyana at sana nila. Sa ito pa, ito man itong ang sabalo sa mga hanto sa mga kundukot. White ulit pagkasiluan sa balaw. Yes, Kristo, ako ang masalang mo kayo naging prophet Moses, Jeremias, Daniel, Isaias. Pero si Moses po sedangkan untuk pematay pero kita siya sino kay sunalo mo o mana nga sa palaon ihatag pinagi ng Moses from grasya o karga lalo mo latin ko ibili on mana nga ay the way that not alive luwan kan kung may paling isip kami so kamaturan tanan kamaturan na ay the way sa Tagalog ba ako buhay. Ako ang buhay. Ito ako patay sa Jesus Christ. Brad, Bill, sa Tagalog ba ito ba? John 14:6. Ako ang buhay. Buhay. Sa ito, ako mamatay. Buhay man. Sa John 14:6. Ato na lang. Isipin mo dito. Buhay man. Niya gisumpa ni Kristo ang mga kultura sa mga riyong. Ano ba sila nga? Nasakit kayo yun. Huwag siya mo. Huwag mo yung Jesus Christ. So diyan nabita mating sunat ng Hudiyo na tingala nagita ito sa isang nitawa na lubig na rin itong Diyos na nagita. Mga kisunat si Tukaso Pusok, yan Samson. Si sa Samson. Yan, kung mabubutong buhok, huwag mga pusok yan. Huwag sa mga atbang taway. Ang iyan sa itintal mayo. Yan, wig na buhay. Ano parang tao, anak na. Hindi nga ng buong Samson ikutulog. Anak, para hindi katulog, buhayin. So, muna yung textual din sa mga pangutang din. So, muna nga, ihatag masinaw yun. Hindi nyo maraming ginigay. Tapos ay kayo ihatag siya sa pusgan siya. Ako building. Yang anak mahalingin si Kiyo. So, pabulan, apil. Ako patay siya, pero patay sa itong kontrari. So, ang ginawa ihatag yung kayo niya. Bisa puto siya ko, ihatag yung brother ngayon. So, lawang kaya, ito nagpapanulungan. Sa tusan na itong mga tanay ni, inilimuhan sa adlaw, ipapulay ang mga Hudiyo o sa ibuhat ng Kristo. Dato, pinapagpatay ganyan. Ang isa rin yung namatay, bukas sa Israel. Suod sa Jesus Christ. Marami mo diyan sa mga suod. Na, muli mo na yun. Sa punto ba? Wala hinanda sa wala 5:18 na si Kristo ang mga kalabuan sa Hudiyo dakong tinguha sa pagpatay ni Jesus Christ. Niya kay gisupa niya ang adlaw Sabado. Sabado. Una nga ang Ginoo may niingon na nga iuwag na. So pagpatala sa pungkag sa adlaw Sabado. Nasayop si Kristo na o kuha
yung ano, sa sibilan dito sa Purbukat. So, mga pag-iksunan na ang Sabado, kay Bungkag man, ang bagong tugon kay ang yun so may pagpanan, may pagkawan ako. Napa, bro. Lahat na, sa tunay mo. So, si Jubilo na. Sorry. So, muna nga, alam ko pulay, nagyapulay na mo ng bibigyo. So, ang simbahan mo yung interpret sa Sabado, ibuwa ka ng isla ng bibigyo. Pero, grounded ka na, bibigyan ka pa ng decision simbahan, grounded ka na sa divine revelation. So, may piba. Sa kuwan, pinilihan ko ng Diyos, larong ka na niya. Gusto mo lang pinilihan ko ng Diyos. Sa risk, sa leader, sa Revelation chapter 1. So, paaway yun. Pero, ang simbahan may nagana, asa mabasa, Latina Bugata, pinilihan ko ng Diyos. Kapang dayan na uno Diyos, na nadina ako sa sisipan pa, niya ang pag-apply na sa lahat ng pag-uungan style, rason, uman pa, mawala. So, 21-74 sa natigisin ko na Catholic Church, ito sa simbahan, na kining sa mga punto, mga so, ano ba? Domingo, nakapay mabasa sa Biblia. 1:20 distributed ka mga mensahes. Lucas 16. So, mo ko rin mga isunan nga, kining kuwan, adlaw mapahulay, napanaw sa Ginoong Kristo. Yan nila po sa punto 1:20 napanaw. Kaya, muna, nasa sa punto bitaw nga, kining kuwan man niya ito nilapitan ko may kay kuwan man, kining sana sa si Dok sa kapari nga di akong ipamutana pwede pati Berin Maria kisa nga kasuwat sa tinawan do so siya may kumitin may experience sa tinawan do siya hindi ako siya may speaker yung sana niya nga nalapigo natin kapasama ka na Berin sa yung pare ito na so niyon nga idol tinawan so grande na ito nalabaw ka magsisiryo pero kung sinusin mo nanaan ko ang Pope ang natalis ng Bishop. Yes, bisibili ko ng magisтерyo. Dili ng magisтерyo. Kaya kapare, isa ka mapil pa rin ng magisтерyo. Ano ba? Why lang po sa magisтерyo? Pope ang natalis na sayop mo rin ito para ng Bishop. Sa mga walay ordina. Walay ordina, hindi pare, balay ko, kaya natin kung tayo pinapihara, ablata. Pabitahan na nata sa Diyos ng buhay. Kaya akong iwalay, Diyos na buhay, ono, isululi ka ang mulibig. Ono, isululi ka ang mulibig. Uliya sa fundamental sa Katolik Dogma, page 150. Si Kristo isake, nagantos, namatay, according to the body. Sa ito ba, ang tao ang body? Hindi, wala. Naging, wala po, may sa niya eternal, kalau mau lebih terus. Si Kristus sikan berpesan eternal, hanya immortal baik kamatayan. Unsur saja lebih mana. Satu bagus. Ang amahan ini mamatay, ang anak bisa mamatay yang isip Diyosnya. Pero isip tao, mamatay. Nasa ulo video 3:18. Ang unang sa tubaba si Kristus kung derumana, siya po sa Domingo, kapag katao mamatay ang Kristo. Sa Francis sa filosofi ang ontology, immaterial being, material being. Ang immaterial being, ang Diyos, spirit man, not subject to it. Dili pagkasulti kay spirito man. Mabitaw ninyo ng Diyos na may mata. Ang mata sa Ginoo. Kami hindi, ato sa ating minyon ba? Ba't hindi natin namin? Maura na nakabangi, yung masupa na sa desisyon. Ano kayo punta namin? Bro, alam mo siya, naluha na si, naray ko na. Ako lang, umus na pagluha lang ito. Huwag yun ang mga... Dili na ang Diyos sa matay, ang Diyos sa kubalaw. Oo, luha.
Bitaw din naman. Mapay, sundo na itong dugma, 184 sa pagbitas sa dugma. Christ din na cross. Para humana siya. Siya. Ayun, automatic lang Diyos ang tao magbaon. Moses for sa sisi. Ya, atang semangat. Salamat kayo. Brad Wendy sa minuto na ipang yung bakit daw yung na may tungkol sa adlaw ng papamulat. Man, may gabihin mo auto sa magkalili kay sumad na sakit, no? Yung may buhok sa mata ng tiyo-tiyo kay muli sa hinundan na amin mo nung asam, pas mo ba? Pero pati, mawasay. Ang mga kaundan na yung gusto na ibuto, gusto na sila kasala, nato na sa kahayag sa pinuguli. Sundays kumatayon, sa first kumatayon, dito na sa Sunday yung mga pinagawin. Gusto mo kaya. So, ito ang affirmation at ang linis. Ito yung mga bulang, yung ito yan ako sa pagkawas. Itagaan ka o muna pipilat ka titinganan o ang na ito ang kumban ang ikapagpapot gusto yung dahil. Uling-ulingan ay nakisa sa mga sa mga oban. Mga butang na tunay sa kapag-amaw lamang mo yung hinyo din. Kunya, di nga dibinin mo yung mga butang, nakita mo kung ulit Diyos, ulit saya sa mga ibadayan. Kaya word na faith o patuo, ang iyang ipunsin nila yung Diyos, ang iyang nagikan, ikas natin na faith is faith. Di na pasabutok ako, believe. So una na hitabo na pure particles sa green na ipaong sa atas sa mga process. Kung hindi mo pagtubo, ganun himo siya na sa kaangang sa tuglawasan, tungkol kay wala bang may makapahinuon Diyos kung wala pagtubo. Itong iskutan niya sa Panginoon sa Hebrew ng Pusi, sa size. Nga, wala yung makapahimun sa Diyos kung wala yung pagtuo. Kung gantihan sa Diyos, ito na natuho kanya. So, saan yung mga pagtuo na ang sa kulasan? Pero ito siya kay, kung nagmahal siya kay, buto o pati, 50 Rasulullah na mahal niya, wala pati. So, di na siya Diyos nila pag-ilusong ng mga sa kulasan. Diba, God, hindi. Diyos doon na pag-ilusong. Na makakausap yung sa tao, diya sa gabi po ka lang, kumahatong dito sa pagmahay, pag-ilusyon, mahatong dito sa pangwas. Wala. Kasi na to. Diya sa San Marcos 1, verse 15, nga pag-ilusyon o biyahe ang imong sulat, diya sa sulat, kung tuwin ang mahal kita. So, great. Susunod. Ini ipayag sa Ginoo nato nga ang pagtuo usa ang usa ka gabay sa pagluwasan. Diyo sa ka dato ang matano biduol kaniya tulong sa buhaton aron makapag nato ang tinabunday. Bisan usa ka sugong ato mapakyas masupang nato Santiago na masidaan ko niya ang isunod. Santiago na sigis. Yan, naglapas sa kapalaw, naglapas sa pasubok, naglapas. Pero ang kumanon, di na kayo tanaw nato sumupulot sa subok. Tuloy tanaw nato at usay subok sa simbahan. Nabing ta, di ba nasupang na sa buko sa subok? Nga, minumay ito subok sa simbahan. Sumpaking na. Dili. Kaya alam ko, subok naman. Kunya, ikatulog. Masa doon ang nakapusa niya na wala ang kanang pagsuporta sa simbahan sa mga misyon na San Pablo Bidasi na ito kung mag-26 dos na sa mga punang adlaw sa simbahan kung dahil ko sa lapit at magamit sa itong simbahan. Ano kayo tulong sa Ginoo ito? Niya, hindi na mata ng spisos, ako na.
Tungtungog na. Unya, ang sugok sa Ginoo mga igsoon, kung ato tayo tumanong, kung sa may igsoon sa Ginoo sa Juan 12:15. Kung kaya ito tumanong, kasi tumaan kita nanigugma sa Diyos. Kaya may mas sa pala may taon na ito kung kita nanigutuman sa Diyos, sa Diyos. Isa lang ang ngayon anak. Nakasayaw, sa labas sa Biblia, kung kita nanigutuman, kita ito yung ingat ng pastor sa Bulagay, silingan na mo ang Diyos. Masabot, kaya ang dilit mo uhat, nakasayaw. Diba? So, araw kita, nahimong anak sa Diyos, huwag itang pagtuman sa sugat. Karo, may dahil na dihakas din mo. Araw kita nakapatang pagkakatuloy sa Diyos. Ito, nahimong makas Diyos, ayaw natin asawa sa musik ito. Terus dito, may antakiyan niya. Kaya sa imong pang-speaker sa tao, ayaw paktiya ang tao, ayaw paglatin, hindi mo sa tao. Kung hindi mo ka nahimong sa Diyos, ayaw paglatin, kaya ang Diyos mo kung na nanging siya natin yung ako. Araw kita makabuhat sa Ginoo. Kung saan mga ito pagkakot, pinawag siya. Siya. So, saan ito size, sa patulingon, kaya na manukol kita na po sa Diyos. Di na nagsusunod na sa ako na na-experience. Ako natin ilugnaw. Hindi ko muli mo alam yung susunod na ako sa amin. Dahil makasabi ng dapat na asa yun, patuloy daw naman. Kaya sa ganyan panahon na, naging na naayos sa overhost ng mga hapon ka, hindi kami na siya, ito nga, walang problema sa susunod ng balay, naglino kami sa dapis na sada. So, kasi, may sulong. I-exulti niya ang kino sa asawa niya. Muna nga, nalimbawa, ako pati ko, may ako na isang kina na nagsugot ko sa lilit, mula ka ako. Pag pinabungkit sa klase. Hindi ka mo, ayaw ko indan, nasiro ko. Nagka mo dumulunod, hindi mo sa kapatid, na ang ulunod dumulubay. Kung pili mo dumulubay, patindan mo sa mga lalay mo ta, sa limutan, o sa paper. Tanang, batay natin kabay, tanang mo ta, na-exo tumag, na-exo tumag. May sabi dito sa Argao, sustento, miyapas na ako, may nari, kaya pa ito, nakibawa ko, yung sa ala, ihakat at may grupo, kaya ihakat at may nabalit yung pati may ihakat. Mas po ako ihakat balik. Nabili ko sa mga negros. Ang nakita mo karoon sa ito, may isunod yung space na may isunod. Isunod nila ang inakabaliyon na unang-una o bago. Nga anak sa dala ng mga simbahan, ilang ituan ng mga makagawa sa nila. No. Ang muli na may suon, hindi yung isaya suman sa pagkakon sa mga nagkawasan. Gusto ay kapot sa mga. Kakita, hindi sa lamang diyasa, gusto ka simbahan. Pasang-pasang, gusto sa stress-sinsi. Nagkitawa ko sa lamang kalawas, lumapong ang simbahan ng Kristo, Episo 1:3, na ang simbahan mo sa iyong lawas ng mga simbahan. Buhat at tunay, Episo 4, na si Saulo-Saulo ng mga. Jadi gusto saya sebutus ko ang iglesia. So wala yung bago. Isa na iglesia. Tuloy na mas. So muna ang gusto ay uno, mau ang pag-abri. Uno, ibitupat ng desires. Kaya nung hindi mo anak ito ay kapigil. Hindi pa-ambit na. Kaya natin pa sa bago. Uno, 1 Corinthians 4:16. Kasi yung panundan na siskapan, karena kayak mga nandasay, mga nangili, kayak mga pastor, mga isuot na, di balik yung katoliko, tungo anang dubas. Okay? Salamat kayo may iso, di na naman ito ang interaction kasi naman yung napunta na lecture ninyo nako naka-complete niyo. So wala yung mga luto na o kita niya ba?
Church of los 22. Ginoo may sugo. Pray. Dili ka pero pero. Moses, pagkuha ng dinilo ka dalawas kilobin. Sa unay ng ulawan, ibutan mo si katinit sa altar. Kaya ito, dahil panahon niya na makita ka sa kaya silog, hindi ka diba insen at sultini. Wala ko si Moses, kung dalawa sa kilobin niya, silang sa pinulit. Kaya lagi na isa ang ilo magkikisuyo sa tabi. Ingon ko, Jesuya ka ba? Sa ilo, magkikisuyo sila ko, magkalugod siya tibo, di ko kakita niya. Pero ang nagsulti, nalaman ko na sa pisulti ko lang, hindi mo manag-ulawan. Pero nag-isulti. So, ang atong issue niya, God will speak with us through His instruments. Eh, mo bilang nyo, ang mga kapitid, ayaw man, ayaw mo na. O, yes, suluhan mo na wala na rin. Ito din ba, mag-record ko. Ay. O, sige daw. Naigumili niya. Kung paano ba, nakukulihan. Kahita ko ito man. Kaya kahita na kay someone sure certain connection with him. Kasama sa Odo Juan Sino Cristo. Kaya kamo atras. Judas 1:5. Judas tadi Judas tadi 1:5. Ihay mga nituo, giluwas na sa Ginoo. Ginoo mo padayon. Kisilu. Nagkakaroon ko sa kanya. Tinunto mo na pagsultihan. Ginoo sa natasok na sa pero padayon mo yung ito sa mga nagkakaroon pa kasi tinunto na. Jeremias 15:6. Tumora ka. Hindi ka makakaras kung binunso ka. Mohon mo sila. Ano na itong pag-read niya, nagpagtama po niya, huwag pa man kayo, magiging masin mo. That is, washing our sins through pure repentance and stopping committing the same sin. Kung yan mo sa rin mo magtagal mo sa gusto. Huwag tayo mo sa ayun siya, yan ang tari ko sa mayroon sa buhay mga English. Yan ang section ko. Yan ang ganito sa Diyos. Yan ang mga ginawa sa pinalayan patulong pinalayan patulong. Tris. Yan ang mga sa Diyos. Kaya si Kristo na tu ke bawah, tak boleh serpot. Bata dia tanya, yang mama itu bisa dua yang yang itu bisa dengan sama, biarkan dia punya. Oh, nah, perayaan betul begini. Kalau ibu nama kita dari sekolah, susunan ayat itu. Oh, sekali. Ajar sih, Mada juga tidak lebih berat. Bahwa kebanyakan mati semuanya di sini. Mere di sini semua. Apa yang katanya orang bersebelas Before tema. Or kan begitu kan. Orang itu bukan pero itu pun dari mana kok? Kami bersuara itu. Komunikasi.
si Solidat, inahan ni Duterte. Pero hindi siya inahan sapagkat lugar sapagkat si lugar lugar. Pero si did not be defected of the second person. Maranga ang pagkima, mabuhat ko na rin yung gagawin. Depende. Sarili mo na ba, si parang yung namatay ang Diyos. Mga person. Pero ako, mamatay na ang Diyos. That's very simple. Wow na. Mabuhan ko rin, mabuha pa rin na naglaw. Napito ka, hindi ng bukayan. Kung sa nagsiga pa na daw, kung sa nang mugumit natin, yung ka na-scratch off, yung ka makakain na sakaya. Kuyo ka na daw. Sigal din sila. Yan yung makakain, kung mag-isa na tao, kung kalibutan. Lahat na siya kuyong samahan ng ikaw. So, that is the another thing at home. Yung sa lang nila pag-hubad, sila na. Pero that is my kung sa Diyos. Di na mag-studio ko kayo kung sila. Itong magamit ko Diyos kayo po, ang pwede mag-studio, pronouncing that this doctrine is a dogma. But, it cannot be accepted. Question 4.6. Section, question number 4, so ilang budget o doctrine. Question number 4, namatay. Nagwa na magpakay-pakay, nahindalong yun namatay. Huwag na yung sige mo. It's on. Ano ka ang person? Yung mahipo ko na. Kalau saya mengatakan sa natin na, what do you think of the right person? Is Hagar or not? Is that right? You cannot. Nasa ulo, hindi yung ulo necessity. Ikaw Diyos, Espiritu. Ikaw Diyos na matod sa katigitan ng ito. Ikaw Diyos, hindi mo na. Uno, pimpir sa yung puro ng sentinin natin. Uno ko rin ito sa necessity. Whatever I have written, that does not come from him. It comes from Jesus. Yung mga nila ko Jesus na ang Diyos. Hindi ko na. Bukto na rin yung mga. Mag-Diyos ka talaga ito, Magisterio. Ang Magisterio, gano'n, kaya nagsiwan ko yung Biblia. Kaya nag-aaral din ka namin, hindi lang himulong mo. Unless, magkabastan ng Biblia. The words, yan ang hamak sa Catechism Catholic Source. No, excuse me. Catechism of the Catholic Church. Dahil sa Catechism 3. Naaman sa Jesus. Yan ito ang ilan ang nangyayakon sa question 4 until 6. Kanang po gagawin dahil dito lang. Kuha ka sa Biblia ako. So, ito sabi sa question 4. Question 4. Regarding the definition regarding the redemption. So Jesus Christ reckoned mankind. And it was his human nature of life. Because he's being God. And Jesus will never know. Kaya Jesus will never know. Ito sa Catechism the Catholic Church. Paragraph 6.9. Paragraph 6.9. Ingon niya siya, o si Kristo may pagawa siya gahong, o siya'y nagbanhaw sa pakainin natin. Namatay ang Diyos. Kaya natin kita dito ng Diyos natin. Nandiyan siya sa iyong nandiyan. Napag isa sa Papa. The first book, San Pedro, San Pedro, Christ died
it is human. Human, no, wrong na. Because nature ka na tayo. Yun. Ang pag-pinsin ko ito tayo. Kung sabi ko, e tinuod mo na ang second person, di mo ka nakibago. Diyos plus Kristo, usap na rin natin Diyos. Pero kung pareha ang pagka-Diyos ba, hindi mo ito as Kristo one is kalimutan na natin sa Diyos. Before time, na usap, nangyayang pagka persona, hindi po nga natin pareha. Insa, ito, hindi lang po ganyan. Ay, kung tayo explain mo rin. Awalan na oras. This is in line with the handout distributing to weeks ago. Nahitungod pa ako at Radso 31 Convention. ICT, meaning to say final decision or final judgment. So, dito kaya ang nahukman. Yeah, the solution sa ilang convention is about the issue of what you're talking about, that Jesus Christ died in his. The ilang convention is about the solution. The solution nito, sila naman yung another bilang releases the verdict. Because verdict is final decision or final judgment or nahukman. So, ang kubag dili God died, issue dili ka. Kaya naman, kung ilang i-discussan, what? bukod ko lang yung kali Dilo. Noong 1997, April 20. Na ulit islugan yung Capital releases 30. Kaya hindi ko nilagay ang islugan. Hindi mo kamantos, hindi ko sa mga. Ang tanan niyang kasakit, isang alabing lamay ng kasakit. At doon ay bilid mo ay kinutunan. Tungkol kay Ahiyan, Torhanon, ang Diyos ng Kaniya, nag-iusapan. So sa kapirso, na nasa sa pagkakit na approved by His Eminence Ricardo J. Canela. Ano sa mga hindi na authenticated verb. Authenticated. Meaning to be authoritative. This is authority. But all of this. Yan sunod. Give legal force over it. Now, God, sa iyang pagpapalido. Yun is it. Palido na yung isuga. Yan ang isuga. Christ has suffered and died. It is human nature. It is divine nature. It is not neither suffer nor die. Ano yung isuga? Kaya kapag yung God, second person, and he is the Son of God. He is God. What was he thinking in your heart? And he and the preparatory. On the other side, the word authenticate means genuine truth. That's what we can pure, authenticate. Katong not for politician on the part of Cardinal Vidal or politician, but based on the context. Okay. So sino na ba yung ikaw ay kapusan ng dali ala kay ayaw na dito? Ano kayo yung pagsubigan? Pagsubigan ako lagi sa akin. Does it really stand it? Nagulog ng panangyayin ko na Diyos namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo nabanaw. Si Kristo mawagin. Nag-isulit ko lang sa'yo ito. Always namatay, nabanaw. Sa'yo na nabanaw. Si Kristo nagsulit. Si Kristo ibuhig niya yung patay na ako. Isa mo na nubig. Isa mo na nubig. Namatay kayo ka tao. Mga babanaw kayo ka tao. Hindi siya nagbanaw kasi siya. Si Kristo balik na dito. Saya na pagkatao. Revealing clearly to siya pagka Diyos. Dili siya mga.
Kristo namatay, Kristo namatay, Kristo namatay. Sige. Doon na po tiniwain na mapil ka ba tayo dito? Diha siya matulog sa kamay na kasakit. Doon ay bilin mo ulit ng pinutukan. Iniguyod man yung mga Diyos. Pero ako na tayo. Yes, sir. My brother. Ako lang ito. Misteryo mo ba niya? Grabe ang kasi. Ang pagmagana ng aming pagmagana. Kung binuod ng Diyos na tayo, asa ka daw sa susunod. Ano yung sumunod? Pero, kung supak batas, duwi na, the superior mind to over true wisdom. Because God was there. Yang Diyos rin, kung saan ka pupunta na, insang nabili na ito, what is alive in spirit? Hindi siya na ito. Si Kristo na tayo siya, Tuhan mo kiniliyan. Pero buhay sa Espiritu. Gusto ko kapag ito na, isa ba ito turuan? Pero mga may latin mo sa Jose na daw, ang Biblia mo isa na. Sa pa, hindi na misteryo berpakil. Kaya ano? Natugkad man. Misteryo, hindi natugkad. Kamalaunan, hindi natugkad. Hindi ka natugkad man ang nato niya. Angin, tawag mo kinaiya man ang batay. Angin, pagkados. Hindi siya na that remains stopping you in your mind. Pero kung magdugkad, si Kristo, si Kristo pa rin. Punta na. Hindi bang, di ka na mabuha. Tanawa na. Namatay si Jesus na tayo. So may ito tayo. Nabuha, yung lawa sa tayo. Pero sa ito, hindi ko dito tayo Kristo. Ito sa po rin. Again. That they will not superhuman. We use the mystery. But mystery cannot be understood, cannot explain. Ikaw, hindi ka explain na voluntary. Kaya na nagkupot na, Brad. Sana yung helicopter niya, ang namatay dire, pero nakini siya, moday na panha, hindi mo na panha, hindi ulit diha pagkakulukan nila. Mana dahil buti kasabot diha nga, ang nagkupot, ang Diyos, sa ito, kung sila may buwag, isang doon may nagbuwag. Segala Jumat sa Espiritu Santo. Kinausulat at sumulat ang Biblia na Panginoon. Amen. Segala Jumat sa Espiritu Santo. Salamat ulit na natin. Apa ini salah? Kuan ko Brad, wala ko apo nila sa ilang kuan na to guys. Duty ko. Ikulis. Bro, bro.
Ha? Jimpi ka deh. Dili oy dadon kini ka Lunes. Lunes din na.